Saan ka punta? To the moon, to the star, to the tumbong, banga, to the kilikili, mangne. Ay! Me. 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 Balo la ba te cellphone nyo ay? Agkila nakatungtong. Ang tumambangot, ay ang bangot susangim. Natural, kabangong ko. Nang kay itila mo. Mabala-balaw kayo. Singa, ang kapoy ang bangatod si kayo ah. Tama ni relax jet uy. Istorbo ka. Istisa laot. Ang bosan. Stress kayong tampol. On. Takbang susangim. Ande. Agira lang mula makabari ramay akaw utangay. Limarara. Sasakila ba sa bayar? Pakay. Ay bastos siya no gaway. Agkambang itala ka ah. Saan ka punta? To the moon, to the star, to the tumbong, banga, to the kilikili, mangne. Ay, to the samon, to the tanaman, taga, ay tuon. Saan ka punta? To the moon, to the star, to the mangga, to the kaimito, to the talon. Ay, noko, dukoy, to the tumbong. Me. Imposible ang bangat niya. Ang bangat minsan siyatan, ang gano'n sunrok sa toothpaste mo. Lah. Gano na gip nuba nira. Ay delikado la tabe. Mas delikado te sangim. Siyo la, mambayar kilay utang niyo. Tani, urong lang kapiter kun balon si anak ko. Pangasiyo la. Nalisa lami. Nurung ala. Kabosan ugi piroy. Napupuya larad ka Facebook da. Oy, Cherry. Si Kamat LC. Si 50 yun na bayaran. Grabe kimat. Ayagi, arami sisingilin ko manayang pautang ko. Imurong malami Jason. Jason? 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 Ay tanga! Alimuran ko'y bagtuyan hugaw. Imurong, gapi bagto. Ay, aming baraybay kumanayang pantik. Tani, ang gapi sulong ko. Akin. Kulang to may pantik yung balaybay ko di ay. Ang tausaran ko naman singirat. Ay agay larayang kakaabay. Pati panti, takuan. Ang tausaran ko ay. Ang magalaman ko mun, sa kilantin impusa ko. Tawan. 5 hours later. Paano tuyo?
Ang gabi pa balong ko Jason na boss? Agak akasingil? Istresalan mo ang Lord. Makapalit yun. Apansin to ang crush ko. Nang dahil sa ay no bag day challenge. Jason, Akin, agad natin problemado kayo ni. akin tay pantikot. Walat si ka, ha? Ay, aya. No bag day challenge mi natan o diskwilaan. Linggisun da RBB ta. Kin, so sang kadabisan. Ay lawari may kin, patanir ko sa gayon ni man. Imbaga yun, ang bang susangit. Makapabaing kan ugawan. Nang dahil si ka, agak akasingil.